Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Nababasa mo ba? Nababasa pa na. Teka lang. Sinum in na. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Gemini. Isa sa mga listeners ninyo dito sa Las Piñas. Naisipan ko pong sumulat sa inyo dahil kailangan ko po ng payo. Yung sitwasyon ko po kasi medyo hawig sa nangyaring sa tambalang Nicole and Chris. May nangyari sa amin. Chares! Kasi niya. Naniniwala ka bang may nangyari sa amin? Diego Bandido? Ewan ko sa'yo, parang kala mo meron talaga. 20 taon din po kasi kami ng ex ko. 20 taong puno ng alaala, tawa, luha at pangakong akala namin ay hindi kailanman magwawakas. Kaya naman nang mapanood ko yung pamamaalam ninyo, hindi ko po tinapos. Hindi ko po kinaya. Nadala po ako sa iyak ni Nicole. Para bang yung sarili ko ang pinapanood ko. Parang ako mismo ang nasa harap ng kamera, pilit na lumalaban kahit durog na ang puso. Napakasakit pala talaga kapag yung relasyon na inalagaan ng napakahabang panahon mawawala lang sa isang iglap. Walang babala, walang paghahanda. Sa 20 taon po na pagsasama namin ng asawa ko, akala ko po ay okay kami. Akala ko po matibay ang pagmamahala namin. Hindi ko inasahan na darating ang araw na magigising akong mag-isa at wala nang katuwang sa buhay. Aminado po ako, masyado akong nagpadala sa emosyon ko matapos mawala ang una naming baby. Nawala ako sa sarili ko. Nagpakabisi ako para hindi ko maramdaman ang sakit. Kapag nasa bahay, mas pinili kong mag-cellphone para malibang. Kapag masaya kami, natitigilan ako at hindi ko mapigilang umiyak. Dahil namatayan ako ng anak, nagigilty ako kapag tumatawa ako. Pakiramdam ko kasi, wala akong karapatang sumaya. Hindi ko ito sinabi sa kanya kasi baka isipin niya nag-iinerte lang ako. Kinimkim ko ang lahat sa loob ko at hindi ko na malayang napabayaan ko na pala siya. 2 dekada na sana kami ngayon, pero ramdam kong may kakaiba na. May bigat, may distansya. Naramdaman ko na may mali. Hanggang isang umaga, nagising ako sa mensahe niya. Bumungad sa akin ang litrato nila ng babae niya. Nasa loob sila ng isang motel at naghahalikan. Ano, yung lalaki yung nag-send? Nakakaloka! Nasaktan ako, nagalit. Pinatawad ko nung nagkaanak siya sa iba. Pero ito, malinaw sa akin na yung bagong babae niya ang pinili niya.
Kahit alam niyang may asawa at anak na ang babaeng yun sa probinsya. Kahit minura-mura na siya ng asawa ng babae ng mabunyagan lahat. Iniwan niya pa din ako. At sila pa din hanggang ngayon. Halos 2 buwan na po siyang hindi umuuwi. Magkasama naming tinapos ang taon na hindi nag-uusap ng maayos. Mas pinili niyang lumayo. Ang huli niyang mensahe noong Pasko, ayaw daw niyang umuwi dahil hindi niya mapatawad ang sarili niya sa nagawa niyang muli. Wala daw siyang mukhang maiharap sa akin at sa pamilya niya. Natatakot daw siyang isumbat ko ang lahat. Kung alam lang niya, walang galit sa puso ko ngayon. Alam ng Diyos kung gaano ko siya kamahal. Hindi ko rin po alam kung bakit, pero mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanya kesa sa galit. Humihingi po ako ng tawad sa mga pagkukulang ko. Humihingi po ako ng tawad dahil nagkulong ako sa lungkot at napabayaan ko siya noong pareho kaming nagluluksa. Hanggang ngayon, umaasa pa rin ako. Umaasang darating ang araw na magkikita kami, na magkakasama pa rin kami, na hindi pa huli ang lahat. Kung naalala po ni Nicole, nag-message ako sa kanya noon. Hindi. Sorry na po. Alam niyo ba, one time nakalimutan ko nga sundin yung anak ko sa school. Ito pa ba? Sorry na. Huwag na magalit. Love you. Kung naalala po ni Nicole, nag-message ako sa kanya noon. Tinanong ko po kung dapat ko bang ipadala sa asawa ng kabit ng asawa ko yung mga litrato. Ang sagot ni Nicole, pakatatag ka. Kaya yun ang ginawa ko. Kumapit ako sa mga salitang yun kahit nanginginig na ang mga tuhod ko. Tambalang kumikinang, dapat pa po ba akong maghintay? O kailangan ko na po bang pakawala ng pagmamahal na matagal ko nang ipinaglalabang mag-isa? Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Gemini. Po ang edad ng isang tao, depende po sa music na pinipili niya. Diego, ano na? Halata. Wala bang breakup na medyo nandun sa, kahit man lang early 2000s. Tandaan mo, Jegs, ang early 2000s ay considered throwback na. Lalo na tong kantang to. Oldies na. Correct. Oldies but goodies pang Sunday Golden Morning. Jukebox hits yan, yeah. diba? Pero classic pa rin. Correct. At swak na swak pa rin ang lyrics, diba? Yan naman ang pinagkaiba ng ng tawag dito ng mga lyrics dati kaysa sa ngayon So sinasabi mo ba yun na yung mga gumagawa ng mga kanta ngayon, wali? Hindi, okay naman. Charot! Gumawa ng issue. Mas may kagat yung yung paggawa ng lyrics dati. Mas malalim siya. Totoo din. At saka malalim pa rin naman ngayon. Magkaiba lang talaga ng atake. Yan. Anyways, pati yung mga tugtugan kasi dati parang madamdamin din talaga ng matindi. Or kasi for sure yung mga ang dami mga kabataan na naiiyak sa mga kantang makabago ngayon Kasi yung damdamin nila relate din dun sa ganung tugtugan. Yan. O basta malalaman mo talaga yung edad depende dun sa music niya. Alam na these Jegs, 'di ba? Ay, Gemini. Oo, hindi sinadya talaga namin medyo iudlot yung pag-i-emote. Para hindi naman masyadong mabigat. O, diba? Gano'n na, Gemini, yung medyo gusto kong sabihin sa'yo na ang life ay hindi naman siya lahat
puro negatibo. Correct. Diba? Meron ding mga pampalight up ng mood. Diba? May mga pampalight up na mga days. Ganyan. Mabigat, pero alam naman namin na kakayanin mo. Isipin mo nga, no? May sinabi ka na ganon, tapos ang sinabi ko lang, pakatatag. Hindi pa tayo nag-usap, ha? Buti hindi lasing si Nicole sa Noong mga panahon, buti nabasa ko, 'di ba? At buti good mood kasi minsan pag hindi ako good mood, tapos trip kong mag-advise ng mga mali. Tinatype ko din 'yan. Buti na lang. Dispatcha mo na yan. Si may kakilala ko nang gigripo ng tagiliran. Gusto mo ma-meet? 'Di ba? So buti na lang. And then saka ramdam ko naman dito kay Gemini, isipin mo, no, for me to just say pakatatag ka. I mean, wala pang mga mas malalim na paliwanag, pero dun sa simpleng pakatatag ka, pinanghawakan mo 'yun, 'di ba? So ibig sabihin, based on that anecdote of yours, yung kwento mong 'yan, ikaw yung tipo ng taong kapag ka meron lang talaga sa yung kumausap na maayos, umalalay na sa paano mo ba 'to gagawin step by step, it will be okay and you will be okay. Ako pag nakikinig ako sa kwento ng isang tao, lagi akong naghahanap ng pattern. At isa sa mga pattern na nakita ko dito sa Gemini, parang you always blame yourself. Parang ganun nga. Tapos kaya ang nangyari, 'di ba, nung namatayan kayo ng anak, sinisi mo yung sarili mo, parang hindi ka dapat tumawa. Tapos eto na naman, gumawa ng kalokohan yung asawa mo. Sa sarili mo yung inisip sinisisi mo. mo na naman yung ay, sarili sinisi mo. Oo. Anong sabi mo na hindi ko kasi siya kinausap or pinabayaan ko siya, nakalimutan ko siya. Kasi sa POV naman ng lalaki, dapat mas maiintindihan kita dahil asawa kita, namatayan ka ng anak, hindi madali yun. So, hindi yun dapat magiging dahilan na maghanap ako ng ibang babae. So, yun siguro ang una-una, dapat i-break mo yung pattern na yan, na lagi mong sinisisi yung sarili mo. Hindi naman laging ikaw ang may kasalanan. Desisyon niya pa rin din yun, yung pangangaliwa niya. Correct. Pwede ka naman yung kausapin, ito nangyayari sa relasyon natin. Tama. Parang lagi ka na lang na ganito, tulala ka, hindi ka na makatawa. Siya, anong naisip niyang solusyon? Mambabae. Correct. Never na justify yung pambabae porket may kasalanan na ginawa. Hindi talaga. Kasi unang-una, nagsumpa kayo sa harap ng Diyos na for better or for worse, kahit anong mangyari, hindi nyo iiwan ng isa at you have to remain loyal. Correct. Diba? So, tapos ginawa niya, wag mong sisihin yung sarili mo. Wow. Yun lang, Gemini. Wag mo sasino. Tapos na. Nakatulong ba yun? Tinapos. Ang ganda na. Hindi, yun yung una. 62 to 62 points to Correct, sasabihin namin. Ang dami. Yun yung una. Wag mo munang isisi lahat sa'yo. Kasi lahat po na nangyari sa buhay natin ay product ng mga choices natin at ng mga tao din sa paligid natin, 'di ba? So at yung sinasabi nating product of choices, yung pambababae, 'di ba? Product of a lot of decisions 'yun. Bago naman ng babae yung partner mo. Ang dami mo nang dinaanan 'yan eh. Correct. May nakilala, may nakita, inalam yung number, 'di ba? Nag-hello. Correct. Ang dami. Ang daming proseso. Ang daming proseso kaya hindi niya pwedeng sabi at isisi lahat sa'yo kasi doon sa buong proseso na yon, maraming beses na pwede siyang tumigil at maalala niya na may asawa siya. Alam mo, bilang sa point of view ng lalaki, ginagamit namin na argument yan eh. Pag gumawa kami ng kalokohan. Na ano? Na dahil napabayaan mo ako, kaya ako nahantong sa ganito, kaya ako nahulog, kaya ako nagawa to. Nagamit ko ng argument dati yan. Diba? Napaka-selfish. Pag ako Napaka- ginamitan talaga ng ganyang klaseng argument, sinasabi ko sa iyo, Diego, mula sa kanya hanggang sa kanyang mga ninuno, hanggang sa kanya magiging apo sa tuhod, magpapadala ko ng memo, siraan nyo sa radyo. Chares. Diba? Pero totoo, may mga, and that's a typical argument. Yes. Tingnan mo si Diego, inamin niya na isa yan sa mga at hindi lang, I think ganyan naman lagi, gaslighting ang tawag. Nanggagaslight ka. Sa halip na i-own mo yung mistake mo or whatever, diba? Inaano mo pa sa iba. Pinapasa mo pa yung guilt. Yung guilt sa iba kasi pinabayaan mo ko, kasi nagpakalosyang ka. Ayan, ikaw kasi naman pinabayaan nauna mo. parang O yan, ganun, yung mga ganon. Sino ba sa
sa atin ang unang nag-withdraw? Sino ba Yan. sa atin ang unang hindi masayang kasama? Di ba? Biglang ganon. Hindi ganon eh. Pag relationship, kailangan may problema tayo. May gap tayo. Correct. Meron tayong communication problem. Anong gagawin natin? Yan ang Yun yung ano, yun yung, hindi yung, ay, hindi niya ako pinapansin. Ay, hindi siya tumatawa. Ay, maghahanap ako ng babaeng tumatawa. Ay, di ba? Parang tanga. Excuses. Saka ng mga sa sitwasyon mo, Gemini, na you've done your part. Sobra-sobra na actually. Alam mo, actually, hindi ko nga alam, Jegs, kung kulang tayo sa oras. Parang Oo. podcast Ay, na oo, to. ituloy natin Oo. to sa podcast. Tutuloy tayo. Mabibitin tayo. Kasi eh. 1 point pa lang, 662. 62.6 Ayan. Oo. points ang sasabihin natin for today. Hindi yun sa part na sinabi niya lang, Jegs, na na wala siyang galit. Hindi ko kasi sure kung it's a good thing or a bad thing eh. Pwede kasing nagtatakip lang, Hindi ako nagpe-pretend. naniniwala na wala kang galit. Oo, kasi para naman sumulat ka sa amin ng ganito. Tapos kung wala kang galit, edi magkasama kayo ngayon. Oo. Hindi ka sumulat sa Burnay. Tama. hindi mo to issue. Correct. 'Di ba? So meron Meron kailangan iproseso. Ayan. So, 2 points pa lang yun. Oo, 2 points pa lang May yun. 60 pa. May 60 pa. Podcast na. Oras natin 1:39. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!